Yo. Guys, nandito tayo ngayon sa aming barangay Manggarin, San Jose Occidental, Mindoro. Subukan ulit natin magtiksay. So medyo in-upgrade natin yung ating gamit. Ito rin yung dating gamit ko nung unang subok namin maniksay. So ito rin yun. Pero in-upgrade natin ng konti. So maraming salamat kay Kuya Eddie Boy. Siya yung gumawa ng mango. Ito nung stock. Nung nabili natin to, medyo may lamat. Nalaglag kasi yun noon, kaya naputol. So dinugtong lang. Tapos sa paint job naman, salamat kay Rap Rap. Siya yung nag-paint job na to. At sa ito naman dati, kalawangin na to. Yan, ni-reblue naman yan ni Kuya Eds Jose ng Yumol Airgun Shop. So check nyo guys yung shop niya sa may Bonifacio Street kung taga San Jose kayo or taga Rizal. Ayos nung guys, maraming doon. Actually maraming for sale sila na ganito. Ito gawa nila to eh. Ako model ng Yumol. Yan o. Ayan, itong scope naman galing kay Tito Dante. Sa kanya ko nabili second hand. So tara guys, check natin kung mas maraming mahuli yung yung upgraded na baril. Ang masakit, mas lalong walang mahuli. Hindi namin alam, matagal kaming hindi nakapunta sa gawin na to dun sa spot namin. Check namin baka duda namin baka tuyo na eh. Check pa din natin baka may mga natirang tilapia pa doon. Tsaka dalag. Pero may baon din kaming may baon din kaming pellet na bala. In case na ang dalag ay sa sukal. Kasi pag nasa sukal, sirang-sira ang tiksay. Hindi may tatama mo pero bago mo makuha sasabit siya dahil lalangoy ng dalag yung ito itong tatsi. Pag nilangoy niya sumabit, wala, bababa rin tayo. Ang mangyayari, kapag mayroong dalag na lumulutang doon sa may siit, sa may mga sukal, tanggal ng tiksay, palit ng pellet. Banatan natin ng pellet. Pato dahil tilapia oh. Ibay. Ibay. Ewan ko lang kung huli. Huli. Tilapia. 1 taon Yumol Airgun Shop. Tilapia, laki. Sana. Baka ini-edit ni Ramos yan. Loko to. Balik mo lang. Oh yeah. Woohoo! Magandang gising ni Dalaman Hindi. Tilapia. Okay. Maraming kalaban, maraming siit. Pero dali din. Okay. All one. Mas mal. Dali. Lang. Okay. Tilapia. Puro native walang plapla. Plapla rin yan Pero dito pa. Ayos. Sarap pa pang ulam na.
Laki. Oh! Oh, kita Bert, laki. Dalag. Sag pa eh. Ituhog mo rin, Bert. Ituhog mo. Tikit at tiksa eh. Tig, aba. Tinama kaya. Uy. Mama. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay. Oh yeah. Tinama po. Mga kaharabas. Maganda-ganda sa isa to. Oh. Kapla no? Lagi mataas yung tama ko ah. Sukal ng pwesto. Abo, muntik na yun ah. Kung nagpusag-pusag yan ah. Wala yun ah. Okay. Laki oh. 2 down. Kabuhol. Yan. Nice one. Isang tubo natin po ni Kuya. Nagtugan na pag ano. Huli. Huli, kaso ay tumuhog sa kahoy, Bert. Up. Yun oh, kita mo, tumuhog sa kahoy. Ah, Aroy, Kawala. napingas. Yun. Uy. Laki-laki to guys. Oh yeah. Okay. Ito plat-plat to. Gitna siya tinamaan pala. Yun, dali Bert. Oh. Pwede to.
Sa ulo tinama. Kaya hindi siya galaw. Okay. Another tilapia. Ganda ng tama niya. So guys, nakauwi na tayo galing sa paniniksay. Nakahuli tayo ng 7. 4 sa akin, 3 kay Dalaman. Guys, ngayon then fish steak ang ating recipe. Toyo. Lagyan natin yan ng kalamansi. Set aside natin. Yung sili guys, hindi natin inasama sa pagluto kasi may mga kakaing bata mamaya. So kanya-kanya na lang yan mamaya. Isa natin sibuyas. So ito guys yung toyo na may kalamansi. Lagay natin tong dahon ng sibuyas Tagalog. Tapos lagay natin to. And then luto na yan. Ganun kasimple ang ating recipe today. Ito na, fish steak.